tanong mga kapatisya. So ngayon, i-install natin yung ating ni-repair na rotor ng 84-volt alternator. So nakaraan, ito ay open pin. So ngayon, pinamasin natin, pinatanggal. Kasi pag sinabing open pin winding, mayroong patid yung kanyang winding. Pag sinabing burnout, sunog siya. Pag grounded, dikit sa katawan ng ng rotor. Okay? So, tandaan po natin ang sira ng rotor, alternator rotor, tapong sira, tapong bagian. Meron kaya tatawag na open pin, which is patid yung kanyang winding, so burnout, sunog yung kanyang winding. At pangatlo, ay yung grounded. Pag grounded, ibig sabihin yung winding niya ay sumayan na dito sa body. So, hindi po magbibigay ng quarantine. So, ngayon, ito ay open pin kaya lang, mahirap tanggalin kasi nga ibang klaseng alternator rotor to. So ngayon, nakabit natin mga competition. But before that, don't forget to subscribe to my channel. Upisan po natin. But before that, kailangan natin i-check kung talagang hindi nagkaroon ng problema kasi binarisa natin siya. So, binarisa natin siya ng clear tapos pinatungan natin ng race, okay? Dati ay wala siyang contact. So, open field siya. Okay? Kailangan nyo yung i-double check yan. Okay, so okay siya. So, naglalaro siya ng 8 ohms. Na-resist siya. Okay? I-check nyo rin kung grounded sa body. Yeah. So, ibig sabihin, wala pong grounded. Okay? So, ngayon, i-assemble natin siya para malaman kung gagana. Tingnan nyo rin paano mag-assemble ng alternator rotor, mga ka-orientisyan. So, ito yung mga basic na ginagawa ng isang rewinder or auto-electrician. So, balik natin yung plate. Lagyan na lang isang bearing. Yan. Lagyan ng langis ang shafting para madulas pag pinasok. Gamitan yung tubo rito para mapasok maayos. Tahan lang. Tingnan kung ikot. Tingnan ikot siya. Kung isa yung tip, kasi baka may nakapara dyan, malulustrig yung kanyang nak. So, walang sayang. Sorry. So, lagay mo yung speaker. Yan. Dalawang speaker yan. Meron sa loob, meron sa labas. Bago ilagay ang outer pan niya. So, ilagay yung pulya. Yun. Thank you.
kailangan nyo ng malalim na sakit. Iyan din. Para talukot yung kanyang. May sayad. Eh? Yun. Tanyo, mga kumentisyan, kung may sayad, so kailangan. Oo, isa. Walang sayad yung panya. Okay? Okay, balik natin, mga kumentisyan. Ito mga kurentisyan, yung ganitong klase alternator. Yan, okay? Yan ay mayroong technique yan para maibalik ninyo yung carbon brush. Kasi kung ibabalik nyo lang pa ganun, ayan, sasaksak nyo lang na ganun, papasok nyo. Mapuputol yung kanyang carbon brush. So, nakita nyo yan? Yan. So, kaya kailangan meron ko improvise na gamit. Ito, lalagay nyo sa butas sa likod. Yan sa may vacuum, may butas yan. Yan. Okay? Papasok nyo yan dyan. Yun. Okay? Tapos, ididiin nyo yung carbon brush. Ayun. Mababa ninyo. Gamitan nyo ng gamit. Hindi mahirap lang kasi ako lang mag-isa. Nahirapan ako. So, kamay natin para makita ninyo. So, kailangan maibaba nyo yung carbon brush na yun. Yun, nasa loob. Ayan. Ayun. May baba na isang carbon brush, nakita nyo? Ayun. Tapos itong pangalawa, ibawa nyo rin yan, tutusokin mo ng pantusok na yan sa likod. Okay? So, kasi pag pinasok niya na hindi nyo binaba ang carbon brush, kasi nga ibang klase alternator to, yung kanyang carbon brush ay nakapix. Hindi siya natatanggal, kagaya namang sinauna. So yun, nakita nyo? Lubog na yung carbon brush, ayun o. Wala na, di ba? Okay. So, saka natin ipapasok. Pasok natin sa kanyang rotor. So, kailangan sa pagpasok niyo, sintayin niyo yung kanyang ito. Yung tutusukan ng bolt. So, sa pag-align ninyo, kailangan yung mounting ng bolt ay magkatapat. Okay? Hindi siya nakapagbaliktad. Ito yung doon sa bracket niya, sa taas. Okay? So, ngayon, pwede natin balik yung bolt. Kailangan align din yung paglagay ninyo ng bolt. Okay? Hindi siya nakavertical para hindi malustrig. So, kunting mali nyo lang ito, maring malustrig. So, kailangan align. So, kung di align, ito yung i-align nyo. Kaya yan, dulit sa kanyang. Kung di dyan, dulit lang talaga yan. Ganun talagang buhay. Okay? Okay na. Kapag pick-in, kailangan pantay. Yung tightening sequence na tiyatawag. Kung di dyan. Nyo rito, pagdanti nyo sa kabila. Okay? Yun. Thank you.
sa paggawa ninyo, kailangan nyo ng mga improvised na gamit. Yun, stand. Para hindi kayo mahirapan. Okay. Gamit na ng kawit, yan ay aluminum, marupok. Yan. Para lumapat na maganda. Kailangan kasi pantayang pahipitin yung mga kurtis yan, kasi pag lumog yan, yung apat na bolt yan, pag lumog yung isa, tiyak, hindi na balance yung sistema niyan. Sa lumog niyan, sasayad na yung kanyang rotor sa stator. Okay? Pag nakuha niya, i-check ninyo kung may ingay, kung may sayad. Pag nag-repair kayo ng rotor o nag-rewind ng stator, kailangan bago nyo tanggalin to sa carbon brush yan, walang sayad. So pag okay na, bunutin nyo na yan, bigla. Maririnig nyo yung lalagatak, patama ng carbon brush sa kanyang slip ring. Isa, dalawa. So okay, lumagatak. Ibig sabihin, okay yung spring. Kasi pag hindi lumagatak yan, mga kurentis yan, may problema yung spring ng carbon brush. Maring hindi sumayad sa slip ring. Hindi siya gagana. Okay, so ngayon, buo na siya. Yung mga kurentis yan, testing na tayo ngayon. Ayan. So, yun. So, ayun naman yung ating upper grid saka indicator light. So, ngayon, testing tayo ngayon. Ayan. So, mga kurentis yan, dahil yan ay 24 volts, kailangan mo ng dalawang battery. Okay? So, kailangan natin ng dalawang battery sa connection. So, connection natin ay series connection. Kasi kailangan mo yung 24. Yung kabila niya ay positive. Okay? Positive yan. Ang negative. Okay? Yan. I-series siya dito sa positive. Tapos ito naman, ito yung pupunta na sa body ng alternator kagaya ng dati. Okay? Testing natin ngayon yan. So, kailangan nyo kurentis siya na series ha, hindi parallel. Tatalakayin natin ang series connection saka parallel connection next time. Okay? For now, start tayo ngayon. So, start tayo ngayon. Testing tayo mga kurentis yan. So, ngayon, sagayin lang natin. Para sigurado kung talagang nagana siya. Okay? So, ayan ang indicator light. So, pag mamatay ang indicator light na yan, yung green yan, yan, green indicator light. Ibig sabihin, nagana siya. Okay? Gumagana yung ating sistema ng patagawa. So, 100% na gumagana yung nirepair natin na open field ng alternator rotor. So, ngayon mga politician, meron kayong natutunan sa aking naiambak sa inyo. Ito yung napakasimple mga bagay. Kunin nyo lang ng kunin mga politician. O ano makikita ninyo, simple man o hindi simple, kunin nyo lang kunin. So, kahit paunti-unti yan.
kahit pa kunti-kunti yan, mga kunti-kunti yan, pag sama-samahin ito, so, darating yung time na may ipon yan. So, hindi naman ibig sabihin na ako'y 100% at talagang magaling. So, ang akin ay tiyaga lang, sikap, pag may mga puzzle, patuloy na sinusolve kung anong puzzle sa mga trabaho. Tiyaga ang kailangan mo rito, mga politician. So, ganun lang gawin ninyo. At nawa makatulong sa inyo mga bagay na maliliit na bagay na ang magpusay kung talaga mga politician. Marami akong i-upload ng mga trabaho natin. So, yung may in-upload natin, ito yung pang-araw-araw, mga kumpinyan. So, maraming salamat at God bless sa inyo lahat.